si Haring Kuskus. Yan na mga ka-partners. Hindi na natin mapipigilan yan. Ayan si Bella. Okay. Mga ka-partners, today is November 6. Daylight saving nga pala. Nakalimutan namin ni Daddy. Si Daddy ang aga niyang natulog. Natulog siya ng 8. Nagising siya ng 7. Ito na talaga. Ito na ang pinakahihintay ng mga Yan o. Ano kaya yung ginagawa nila dito? Baka mga apartment na naman yan. Or mga condo. Yan. Good morning mga ka-pawners. Bawi ba kayo sa tulog? Bawi kayo sa tulog, be? Bawi ka sa tulog? Si Tatang bawi sa tulog. Daddy, hindi mo naman sinarge yung cellphone. Wala naman silbi, wala naman battery. Wala may mag-charge ko rin. Ba, malay-malay ko ba pagka nakita ko na lang na nung dala-dala ko na siya. Diba? Maganda ba mga ka-partners? Maganda ba yung ang datingan? Diba? Sa mata, ang ganda maputi, maliwanag. Maliwanag din ang lamig. Eh, Dad? Sobrang lamig. Kaya namin ta baby, Yan. So, for today's vlog, mga kapanger, pagkatapos natin magsimba, pupunta tayo ng mall. Magsha-shopping si Brel. Tingnan natin kung ano mabibili natin dun sa 150 gift card niya. Dala ko ba? Bakit ko dala? Si Daddy yung lamig na lamig ko. Daddy, kumusta yung buhay Canada? Yapin na to. Yapin na to. Ito na to Yapin na to. Hindi na to biro. Hindi, pero maano pa rin naman yan siguro. Matutunaw pa. Maagnas sa mukha niyan Maagnas. Matutunaw pa naman siguro yan. Masyado maaga ka naman ngayon. Oo, nakaupo ko na. Talaga ng anak ko, nakaupo ang maayos. Ito talaga si safety first. Magaling tong bata na to Diba? Safety first, ma'am. Diba? Upo daw ako ng maayos. Yan. Ano naman tinuro kayo katakarap? Matagol na mami. Hala. Siyempre, intindihan na siguro dahil nakakaintindi siya ng English, Tagalog, Kapampangan be. Sabi na kasi, di ba? Malaki, di ba? At masarap, di ba? Kaya crab maragula. Madali na to di ba? Matalino ka naman talaga Kapampangan pa lang ang salita namin sa kanya, pero magaling na siya, nebe? Kaya hindi totoo yung hindi matututong mag-English yung bata kapag edad. Tingnan mo naman to, hindi naman kinakausap na English ni Tata. O paano pag kinausap pa ni Tatang ng English to? Inglesan mo na nga, Daddy. Partida ba yan? Inglesan mo nga siya, Daddy. Pangapan yan. Inglesan mo nga. Right, baby? I told you. Are you okay? Are you okay? Magaling pa siya mag-English sa amin, ba? Okay, baby.
Na? No, bibili natin siya na maliit. Tingnan natin kung ano ang sale. On the go. Yan o. Mga nakasale na gulo. X Ice and Snow. So yan yung mga ano, diba? Kung hanggang saan siya pwede. Let's get out that. Yan. Yung mga nakasale ko. Save 53. Save 60. Yan o. Sakto. Nakasale yung gulong ni Tatang. Kabal pang kain. Nung pang winter tire niya eh. Kabal. All weather pa. Hindi ba hindi siya all weather? Ay ba hindi siya winter tire? O di okay. Yan, maghintay tayo dito. Ano may? Kutagyakin ng winter tire. Ba hindi pala winter tire to. Hindi, for sure winter tire to, Dad, kasi nga yan yung kailangan niya. Ay, parang hindi siya, Dad, kasi wala siyang snow. Ito yung winter tire, may snow, oh. Yapin yun. Baka regular to. Baka all weather lang yan. Yan Diba? ang winter threat. Kailangan na nating magpalit. Baka all season pala yan. Ika, halwa. Si bro. Yan o. Meron din sila dito. Yan, Party City. Yan, gusto mong magpagawa ng lobo or gusto mong ikaw na lang ang gumawa, meron din sila. Yan. Diba? Diba? Candles. Diba? Mga pang giveaways, meron din sila. Mga numbers na ano. Pero syempre kung thank you, ayaw na daw niya. Diba? Mga bag. Ay, akala ko ay, Coco Melon Labo. It's JJ. Diba? Yan ang mga kapaangasa, diba? Kung gusto mong ano, magpa-party or may event ka ng party dyan, pwede rin dito mamili. Pero syempre, kapag ano, gusto mo ng mas mura sa dollar store, syempre meron din doon ng mga lobo. Pero parang ito parang same din kasi mahal din yung ay ganda oh, unicorn, ang laki. Kasi ganun, halos, pero mas mura siguro konti. Yan, diba? Dami. Madaming pagpipilian. Diba? Yan, yan si Brel, oh. Namimili siya. Pero tapos na ang party ni Brel, eh. Wala lang, dinaan lang namin kayo dito, o diba? Para sa mga, ano, bago dito at balak nilang ano bumili ng pang party nila, yan, meron din dito aside sa mga Dollarama, dollar store, ganyan. Sa Canadian Tire, Party City meron din. Wow, ito ang ganda, oh, nagla-light ko. Oh, di ba? Pailaw. Yan. Yung papit na pinamigay mo, be, ganito din yon. Next, octopus, oh. Diba? Si Dancer. Si Paterak-terak Brel. Yan. Mga ano lang to, siguro last year lang siguro nagkaroon ng ganito dito. Hindi ako magkakamali. Basta bago-bago lang siya. Sa Canadian Tire. For mga 2 years ganyan. Pero dati wala naman siya. Oh, nandog. Dog, tara, patulan tayo ng dog. Yan.
Dollarama, Dollar Store, yan. Or yung Dollar and More. At saka yung isa. Meron pa, Canadian, yung Canadian, ano ba yun? Canadian store yata yun. Yung pinuntahan natin na isa dati. Parang Dollarama din siya. Iba lang yung pangalan. Yan, diba? Tapos may mga pinyata din. Diba? Ganda. Yan. Yan lang. Mga banner, mga pang props, ng photo booth, mga bags, mga balloons, stickers, banner, mga party hat. Yan. Yan o. Ganda, no? Si Bel, oh. Makanya niya ini love. Any open. Ay, Liya, may open. Tara, panapin na natin si Tatang. Naghahanap. Okay. Dito muna daw siya. Busy si Chef. Yan, may mga candles din sila. Ayan, no? Naalala ko nung birthday ni Brel nung 2 years old siya. Lahat ng pinupuntahan ko wala silang 2. Ngayon, tingnan mo naman, oh. Dahil hindi na natin nahanap. Ang ganda pa naman ng pagka gold and silver niya, no? Makinis. Ganun talaga minsan eh. Kung kailan mo kailangan, dun wala. Kapag hindi mo na hinahanap, yan. Ang dami. Naglalabasan. Ba't ganon, no? Minsan kung alin yung hinahanap mo, yun yung wala. Sabagay, hahanapin mo ba kung nandyan? Diba, Belle? Let's go! Yan, party. Party city. Where is Daddy? Di sumasagot. 180 na lang. May Christmas light na siya agad. 7. Tara. 7 feet. Yan, yung mga naka-sale dyan. Ito, oh. Dahil gusto mo ito ba? Magkano? 46. No, Mama. Tara na, usa tayo Tatang. No, Mama. Hi, Bram! Yan, umalis na tayo kasi wala tayo nakikita. Ayan. Ayan si Bram. Money price. Ano? Yan, oh. Wait moment din dito. Wet pa naman, wet. Ayan si Bram. Ayan. Wala, out of stock na. Baka sa west yan. Siguro sa west meron. Tawag natin. Tapos, next week, pwede mo naman pa-reserve yun. Kung ano. Nedad. Oh, sa house. Tanong natin kung meron doon. Doon na lang tayo minsan kasi, ano naman doon eh. 7 dogs sana. Yan. Maano lang yan. Yung mga Gana Horsing Mall. 6. Ayan. Yan yung mahirap sa ano kapag winter. Malamig na, madumi pa. Dogs can run. Yan, pupunta tayo ng Costco. Papapalit natin yung ano. First time natin magpapalit. Wala pa tayong resibo. Pwede naman siguro. Ito. Feeling ko kasi extra small ako eh. Small na pala ako ngayon. Ambisyosang froggy ako eh. Ganun talaga. Nebe? Maya pag yan, mga bus na rin parking ito. Oo, syempre. It's Costco. Kasi bulk yung mga binibili. Syempre, kapag maglo-loading sila sa sasakyan. Costco. Let's go. It's Costco. It's Costco time. Yan. So, nabalik na natin. Yan. Hindi mo na kailangan ng resibo. Kasi, makikita naman sa pangalan mo. Dahil, hindi ka naman makakabili dito kung hindi ka member. Kaya,
Ayan. Dad, magkano kasi yung member dito? Executive? 150, no? Akalawang kaya Tapos 75 yata pag hindi, no? Si brother. Hi! Ayan ang remembrance copy. Remembrance copy, brother. Mami, cellphone kayo, nita cellphone. Ayan naman si Dadu. Oh, cellphone na naman, no? Ito na naman, oh. Siyempre. Titingin lang tayo dun eh. Bilhin mo na, Daddy. Ayan, oh, 14 Dadu Pro. 14 Pro. Kung tatapa mo, di ba? Daddy, wala nang oh. Nakakot na cellphone. Alin? Ganun sampo. Ha? Nakakot na lang. Babalik din yan ulit? Ayan, oh. Kalo. Ayan, oh, 299. Ayan, Samsung. Tab A7. Ayun, phone. siya sa tabi niya. Phone ni Panto ng kuli. Ayan, Daddy, oh, 649. Tabla rin. Sa kabila. Ayan, oh. Galaxy 357. Oh, yung cellphone. Kalo. Wala ka tayo mo. Wala na.